Sa gudayan nga rin surat di pagayam di nga Elmer, kunan na to, idi, kalman lang. Idi, kalman lang, manong nemi, tadamo mitag-date kini Eva. Dinagas ko iso na manong nemi ti karinderya pagpapaayan na nang rekep da idin. Kamuta oras, nukwa manong nemi ti panang rekep da ket alas 9. Ito, tinrantak mo diti, manong nemi, iti mapanagpasada ti tricycle di trabi. Uhoy, nagmalmalemak ba't kindi nga nagpasada ang kamuta the date mi manong nemi kini Eva. Sa alas 9 met no, agsarada iti karinderya nga pagpapaayan na. Yan, day and night, di pa nagpasada kun manong, tamno lang may date ko ni Eva. Ni Eva manong nemisot kapipintasan da upat nga sa serbi iti karinderya ni Nana Lusing. Ado-ado di tricycle driver manong nemi nga mapansadyay, mapan agmiki, agmerienda, ag mangal daw, mamigat, aginom iti beer, kanagpulutan iti trabi. Ado kami di manong nemi nga nagkakaribal ka ni Eva. Siyak manong nemi, iti nakagasat kang kuwana. Tinaramid ko ngamin manong nemi kat no anati weakness na po, sinirok ko. Ingkarigatak tinagurnong manong nemi kini mutang, kini antik nga dadya Hawaii, iting gatang ko ti cellphone na. Napimpitas pa yun, ti cellphone na siyak. Ama, gapo iti dayta manong nemi, kimpetan ko na. Sa kangkanayon pa'y manong nemi, gatangak iti prutas, mansanas, ti paborito na manong nemi. Aging ka, napasungbat kon, kat kalpasan laing nga adan 2 bulan, sipo dinaklunak, nagtulag kami, nag-date kami, iti-date ang arabi. Stay in iso na manong nemi. Umiyan, iti mismo nga karinderya, taada iti mismo nga naisariping iti balay da Nana Lusing data ang karinderya. Dili ko usak mo ta. Erming nga nag-ahitak mo ka da. Sibrok mo da ito yung t-shirt ko, agad-gatang ko. Pinasitsitak mo mano, tibangbang mo. Ngayon regalo iti ni auntie, nga dadya Canada, manong nemi. Iti birthday ko nga nauli. Adang nga kururay ni Eva manong nemi, iti sango tinakarekepan nga karinderya, di makadanon na. Pinsarden ko nga dagos, tricycle, sak dimsaag, sak inasadkan nga inarakop. Uy, Elmer, ato tao dito, ato glabas. May iluwa ko nga. Ito lang malam tinaudi para kakitam kanya. Ngimsang ka narakop. Sa itay kita, hamong kadigdigos. Inakat kadigdigos mo, banglo ka. Hintahan, papalanta kami. Nakaragapin yung timul. Kahit ko nga, mabanda ko matigid, di bye-bye. Makadanan sa tricycle mo, di bye-bye. Wala. Bisitong nga mga arot. Nakimimas na kanilips mo. No, ayat mo, ang papaskan duman-dama. Talaga? Mabanda di beach resort nga da cottage na nga tayo close open and close sa Jeddah. Sige, adamom? Sige, awan sa amin mo. Ado, basta sa kaya mo. Napnapang ka sa jayan? Uy, napadasa mo tinang i-date sa jay. Una na i-date sa jay. Saan ka nagsunod-sud pahay? Aglogan ako, aglogan ka gamat, patarayin mo, intan, maganata na ako na Madlaw ko manong naming nga adon ti experience ni Eva. Kas tamat ka dito ko na manong nami di kiti kinaribal ko. Ako na da manong nami may bagbaga, kahit ko lang ramanan. Ka seryoso ko na. Abi siya ako mga seryoso. Sausawan ng bayan yan. Hamot aman. Hamot kung anak manong. Seryoso iba't patag ko ni Eva. Ore magbagada nga nagbalin idi nga sausawan ng bayan. Apayawan kalindagan na ko mga balbalik. Huwag. Ramanak ba't yung seryoso
No talaga nga kaya't kasar kami, kasar ko. Dadalagin pa ng raman ko karigid bibig na manong name kat talaga mayat. Ora lag sa kawiso nga dahagos tirig na man. Hoy, awang pulos maangot ko nga madi. Naimas isin bibig na sang aw na. Tilmonat lagi ti katas na giti bibig na. Manong name ka bayat ng nagdradrive back agim imagine ak matan ni so nga. Hey! Hey! Tayo po. Tanda niya kang matan na itong par. Pinsardin ko ti tricycle manong. Dim saag ni Eva. Apay! Allah! Patay nagsama din! Awan. Allah, may pintasin nagdrive Si Kamot. Nagdansapi balon mo nga arak. Beer. Kaya, saan tumabartek no agawid ta? Baka no, di umiyandan. Kakait ko pa, gubertleta. Taori agawid tan doon aldawan. Nabigat. Maganan ka mo. Hindi ka lang masayangan nga madisgrasya ta kat matay ti pasahero. Sorry. Imagine na kami nini. Alay kung sa doon, numailag nag-drive out si Kamot. Siyang malang agyanak man na talipod mo. Ha? Agyanak dito hoy. Agbackride ak. Sige. Tama no, adak no ka mangkutikin ka. Mangpakdaar, baka imagine ka. Baka dadang may itong barta. Ama siyempre, nagsakay ka tilikoda, karakoper na. Basta. Sinapod Diyos, manong name, nakadahanon kami matlaing, saan kami nga nak-aksidente. Nga madaddan at iba nag-imagine kung anong gamata siyempre at daisunay tidikod hakit arakupen na. Inalak pa kit timay sa nga ima na sa ko impababa. Ni, lugot to yun. Yun na pa mo sabi, inikat na. Alak na sinturumon. Gumana tak eh. Ito sa latarabo, ito tricycle. Makamamalas. Sabi na padasa mo. Tinaiyala itarabo. Ito motorsiklo. Una-una nagti-side ka. Hamo no? O nagtikot siya. Talaga ka din nga doon patas mo. Dali sa salud-sudem. Kaya't nakmulo saan. Kaya't ka. Kaya't nakalarawanan. Padasen. Sanak to bebayaan. Seryoso ka. O ba kami nagseryoso ka na eh. Si kapalaing alwar. Kabuto si kahit kong asawain. Sigurado ka. Kahit nakasawaan. Sige. Indaro din. Idaan mangupay ti may sa cottage. Or isakit gumanatak na bayagang nga jak nakaraman. Nakadidilaw nga talaga nga doon ti padas naman. No? Nabayag ka nung nasaan nga nakaraman. Kaano nga kasanong bayag na nga ta? Mano nga aldaw, mano nga lawas, mano nga bulan, abaka adong nga bulan. Kapata, tinubyo na, idi-ar mag-isuna. So, nawayag siguro, mailiw-iliw suna. Kat arig na manong name isang kampay nga nakastrek, ito inupahaan mi nga cottage, manong name hinikat nan nga dagos terawatan. Amin manong name kasla aguyos nga digos. Anak kong pala, kat mo terawatan mo. Nagmayat ti pamaging. Doko taraon ka kat naimas ka nga letson. Kinakat ko at ti arawatek manong name kat nagustuhan ng anak. Di mo na kitain na manong name kit iti baba. Kit iti makita na manong name ha. Wow, Elmer. Nagdakal. Kung naman kit nagparinto man ni sangwalak insakmul na kuno. Ito'y gayab na trip na magkain ti loko. Manganti umuna nga manganti kayat na. Eba. Ang galing mo, Eba. Galing mo. Kahit ka po, manong name it, narugsoak.
Jak kayat napositsitan ito kayat ko nga itipos mo saklot na manong name iti pangitukitak ti umuna nga binik kalpasan nga isuna iti agbalingan mo biya kinakalkon ti ulo na manong name isa ko pinatakder kaya dinamalak man ang digiti lips na manong Eva so impababa manong name kadagiti duha nga mansanas na kinaramkam ko kuno. Oh, Elmer. Di mo nay. Nasakit. Mayat. Oh, Elmer. Paintakon manong nemit agur ure nga kama. Ket dito yan manong. Ari na bawak, katadapay lang dahil ibibig ko iti barukong nasa ko yung papawa. Kayat naman tay durun na pa yan na mismo ti ulok tap na makadano iti baba. Sana kat ingkayang yung pangato manong nemi dahil iti saka na po. Kusta una yun na panagurure na nakadaradaroy manong nemi nga di akong pinanunot manon nemi manon nga lalaki iti nang pulutan iti talaga nga nakaimas nga pulutan nga intasar ni Ella. Di akong pinanunot manon nemi no adda sakit na unawan basta para kanyak manon nemi kat naimas as in nga nakaimas makabsog manon nemi. Ang runa katadadan di ba nagasog ken panagareng-eng na manong nemi idikin-nikin-nitek manong nemi ti perlas. Ti bugtong nga mani ko nakuma manong nemi. Sa ko isarek manong nemi ti dila kapag atiduhen sa ko pakutsi-kutsin iti onega. Oh, Elmer! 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 Uwe nalaingato manong nemi ti patong na ko na. Isabat na. Sana pala italmeg ti ulok manong nemi kat ni. Pati agong ko manong nemi na panin. Elmer. Kaya ka po tagumanatak manong nemi daytan. In shoot kun ti armas. Tapos nilikas takat ditoin ngagkamulo. Ditoin manong naming ipositsit ko tagur ure pala itahay nga katas tiragsak nga nabayag kun nga nistak. Imbaga ta saan nga expired. Wan manong kalkalaingan na iti kinapalit saan nga expired man. Ore namin dua pala nga kinayat katanak ni Eva sakbay manong naming nagsabat and trick na. Oen manong nemi iminom kami kalpasan ti mo nga ricos beer sak na panangala nag-order iti pulutan manong po tinuno nga yelupin manong nemi sakam nangala ti pagisaw-sawam po may tinaw sa amilat tawit irapin kabayatan ti min inom manong nemi binukbukak pa ya ti beer ti barukong nasa kusinipsipa Elmer. Dita baba, tibok-bukak. Padasik na dita baba. Dita, ala, binukbukan na nga ba? Aram, ubok. Elmer. Elmer. Masansan idin manong naming ag-date kami kani Eva. When? So saan nga ti beach resort, ag-check-in kami, manong naming, at dapat hindi kong daway, etap no makameno sak kunak, iyabid ko ni Tibalay. At siyempre, mas na ako ni tatang. Sinunod ata babae ata. Nagbalin to nga manugang yutan. Walang mo lang nagpaspasada ka. Tatang met. Kaya numalpasan na kita, nagpasada ako. Ni Eva tatang. Eva ni tatang ko. Nibag nga, Rabio, tatang. Ninanang. Nakaturo gayon. Already kita kakabsat mo si Kailbar.
Maturag kay nga matan, kan lading itamin, na makasturobo ko. Di yun ay pigpigsaan na. Mapal kami kininanang yun. Tatang, ala, sumre ka nga ron at kayo. Ano talaga nga kita kasawa, ala kita, kaya matintag, pamilya, si Kyle Marta, lakay ka. Jadi ada nagpitpilig di saklot ni Eva manon maybe ingkasar ko ni Suna. Anti na laeng manon maybe tayo amuna kanya kakasla guardian na. Uy. Kaya sulatan ati kinasarita mi kada tatang nanang kinagdi partido. Ala kat no talaga nga kayat mo nga kasar ti ka anak ka, Elmer, kita siyat na una tapos nagtalnan. Naloko na ito nga kaanak ka. Ano nga, bagbagahin nga naloko na nang. Ay, auntie. Kata, naloko. Awan pa nagtal na tibiyag na. Yung bagat, nasarakan na ka. Kasi ka palat kapapautan nga karelasyon na. Kasi ka pa yan tinakasagana nga mga kasarkan ko, ana. Kaya yung asawan, auntie. Awan pa yan tinang ibaga, kasar na. No, tsaka mawatan. At adayam amo nga boyfriend na, tunukan, no saludsutek na kumustada, dagsinan ta ka nun. Kahit nagkasar kayo na, saan nakantun nga maisina. Tapno, agtalnan ako na. Tapno, adamutin pamilya na. Ken, adan tumutin anak na. Nagtal ni Edman ng name ni Eva dito'y balay ti sidong nananang kinitatang kabayatan nga luwak nakkel ti tiyan na. Inro na pang kumadlatamat intuloy manong nemi ti pasada. At ada gini kundawin nga mabanugak ng pilitan nak ti asawa. Oh, manan. Mabanugak itong barbangonan. Kunak malan, lalaing ka. Takil pa yung tiyan mo. Mayatlat ta. Hindi mo kaya. Bla. Abay nun siya kaya. Awan? Tumparbangon. Hindi ka makaringan. Nabanog ka na pa nagpasada. Sige, matulog ta ka rin. Kaya nasawan manong nemi dakkel ti tiyan na piton titawa piton nga bulan manong nemi ti sikog na asawa kabin nga nagkakanaig. Uwan. Naginggang impas ngaynan manong nemi ni Elmer Jr. Imbagat at daninanang manong nemi nga kaduana nga nangas ng estimar ng tagibi kini Junior. Kaya di at talon nga bulan manong nemi ni Junior kanahin nga pumano ti asawa. Nusumang petak manong nemi nang ni Eva. Hindi may labigat nga pimanaw. Sige po kakaasya ka mga aywan ka natanak yun. Makaya ayaw mo't kadi asama na pagkitimbusingan na agdededet na butin. Napipinas gumamit lang no, tuloy natin magpadedet ibarokong na. Yung naban naman natin pusing. Tapno ka no makapanaw. Natin pambar na no, pumanaw. Mapaka nagsabol trabaho na. Ano bagbagay kaya? Ayun na, kasaritam ta asawam. Ano dumtek to di kundaway nga saan mo nga maapon. Iti sumangbit manong nemi iti karabyan na nakainom. Ay, ano, sensya kan. Kainom ak. Nagbagba na nagawid ak. Kasi mga masikasungar ti anak ta kada kainom ka, nabartag ka. Kaya mo kaatag mo ti anak ta ka, nagat arak ka. At sa mga atag na, ni nanang. Sabihin ako man ni nanang mo. So, tagtagebe. Kasi ka karon. Ito, toro ka ako, manog. Talo nga bulan, di ba? Kaya man, bye-bye. Mabalinan, di ba? Hindi ko mapaila ka.
Hindi nakasama tang kayat. Anong di kayat? Oro raik lang mabalin. May sa bulan mabalinan. Tapi di mo nga imbaga. Pag-sakkuhan mang imbaga. Naman ang nga talaga. Kaya naman nagsabol trabaho. Sarakak da ni Rolly. Ni Engineer Rolly. Kaya kadwa na nga dwa. Obreros na. Engineer, ito kontrata na. Ikit nagpaalaw ito na. Kalpasan na. Kalpasan na kit. Huwan. Nabanugak. Api ko nakamanugak. Kasi ta nakamanugak. Mabit lang. Mabit lang kami. Ano ti angot mo? Angot nga. Kata-katara ka kata minuwag ti arak. Kasla ka laga pasisaw. Ano pasisaw? Haka nagdigos? Haka nagdigos? Digos ang kauritan. Kaskalaga Clorox. Ano Clorox? Kaskalaga. Pinayala ka? Bastos! Ano nga? Di na ka nagdigos. Jesus ko. Kasi dito, angot na. Kasta nga. Ag-date kami nga. Di ngiwat na kasla. Not pauna yun. Nakabanugan na. Nabanog nga nakiromansa. Diyos ko miya. Ini makadigusan man na may napanak man nagdigos, mailiwak mo't kang kuwana. Siyempre, kinaatag ni nanang ni Junior at nagatag kami met ng gasawa. Diba? Mabalintawan na niya ramidan ni Junior di ating na. At dapat din na. Ano? Maturog ka nga tuwan. Ano ko na may bagbagam? Turok ka. Mailuwag kang ka, mabalinan, di ba? Eba. Correct ka. Kapiti mo kaya? Tumpar ba ako na? Nabanuwa. Ano ko man nakabanugam? Kasta ko at hindi. Malagim mo. Tumpar ba ako ng kunamat? Tumpar ba ako ng kunakmata? Ade mo nung nangim siya? Tuturugan. Turugan ko nakla. Turugan. Hindi ka paturog. Pumanawak lang. Doon sa matan sa bali nga. Turog ka. Kaganayon mo ito marong na may bagbaga kaniyak ni Nanang. Hello, Nanang. Nanang, madamot pa sa takapaya. Ewan man ang asawam. Di mo kumay galot. Nanang mo na, kumay galot ko. Susapo ay nakaasawa kan sakit ti kabubuduan. Nanang mo, loko isapsapol ng samulitin sa bali, di kuha na laglag. Nanang mo, di magbaga. Oy, ito magbaga kasta. Makit-kita ko. Nagpakada. Hindi makatulong makadanon dito kalsada. Pagka mo tatakot siya, mangdagas kayong kuha na. Kanya? Oo, nasamad ng tricycle. Laguro rin, jeep mo ng tricycle paglukanan na. At takot siya, mangdagas kita asawam. Diyos ko. Kaya po nakakasarak ka ti. Magpagadan sa akin nga sausawan ng bayan. Nanang mo. Tilang amin masasara ka man ako, di mo inamunga na yung bag, no? Kasi sino na ita nga babae. Gusto niya ko na, di antina. Agtalnan ko na, natanalo ko, nakuti. Kuna na nakita sa una niya, nakuti. Baka tilaan da. Sige na, kita madamat pasada. Hindi ko manong name isamutin nga kawawit ti asawa. Matlayan, hindi matla sumangpweta. Kaya tawagan mo. Jackbot matawagan sa cellphone na nang. Baka nagsukatid SIM card. Kaya tawanin abaro. Ba't yan nakalang ti Junior?
Baka sa mo pa kita putot ni Junior. Na nangaman, putot ko. Sigurado ka? Oo, ore pa DNS tayo. Ay na po. Wenang sa pulit asawa. Mga bulan, 2 bulan, 3 bulan, manunay mi awan. Dato damdamag ko, edi pagkamuam tumawag ni nanang. Ay, Elmer! Nanang, si Mang Pweden di asawa. Kasto ni Mated pa nagdaradaras ko manunay mi nga naghawid, nakiktutak, hindi makita. Bumutak mo tabuksin. Masikog ka. Kabulahan ako na. Kabulahan. Uy. Nam. Ha? Juan. Diba sa pulit na? Kano sa pulit ka? Kasi mampet ako. Saan ako nasa pulit? Dito ako. Unay lang yung pasangay ko tanak ko. Kalpasan na. Ibatim kat panawam tumanin. No, kaya mo, hindi mo kaya, di tukot ko pumanaw. Pumanaw kang tumanin? Elmer, hindi na kadpayama mo. Sabi, hindi kagtal na kita da asawa mo. Di mo may ka sa pulak. Ano yan? Tikahid ko rin ang bii. Kapsut ka, kang kanahin ka na bambandong. Tikahid ko akit ala. Sino't amat anak mo? Sino't amat isigong mo? Siyak. No saan nga siyak? Sa mong ipasangay dito eh. Ken pumanaw kan. Elmer. Diyan ka sa pulim, tikas kang asawa. Unang mag-asawa ta. Nag-asawa ta lang. Na nagdanang pinirmahan ta. Ngayon tiyak kaya kasawa kas kang ka. Nagbati kanyak tanak ko, Junior. Gabot na ba-check ng putot ko? Kahit kabotasan ko, putot data sikog mo. Tiyak kahit nga paskay mo, kadito yung mga ibati. Laglagak laon na yan. Nga mga ako ti sang ko putot. Ore man anak ti asawak. Kanjak pa dyan manugot na danang. Hamang tarakin ti adi ni Junior nga saan damat nga po ko. Sikatak sa ano? Diyak mamati. Saan ko putot na niya? So nga pumanaw kan. Manipot idi naganak ka, namnaminsan ta ka lang nagkanaig. Di ba? Namnaminsan lang na pinagustuhan. Kaya't nang asawan, saan ko putot na ita? Pumanaw kan. Kahit saan ka ito magpapakita nito eh. Pumanaw kan! Di ka pala, kundi, ulod-ulodin ka. Kala. Sige, pumanaw ka rin din. Pag-iba na ka rin si Kungko. Kaya akong bibihan ko na. Kasi nung rin mga iwan doon, no? Kahit mo sawen, ipasgay mo sa munto'y bate, tapos ka tuman payalan sa baling, kasta, agpaalak ka tuman sa balik, pasikog ka. Ay, agurnong kat ubing dito mo nga ited, tapos tadakam timang tarakin, lalabong ano kan. Walang bibiyan mi ka. Wala kan! Awan manong name itinaramidan na nadipimanaw, tanot saan nga pumanaw talagang ulod-ulod. Nga kabayatan manong name nga umadayo ni Eva kasta o na matisangit ni Junior. Amo na nga tawagan manong name iti mamang na. Mamang lang ang mamang. Ikaw kawid mo ni nanang manong name nga aywan na ti apo ko na. Ako na nga bali apok, tadaak, tsak tinanang mo, tsak pa itilulam. Pagan anong datang nga nanang, nga sala sumang patikay kayat na, manipod din pultit na ka. Nagasatin naman nung aldaw lang ha. Siyak adada ng tagibig kang kapok. So pagdanagam, gabuta si katipudno talagang apok, ala.
Siya kunti inam, siya pa yung tilulam. Kaya, Junior, so kagsagit ay pagan anong tikas na nga ina, pagan anong tikas na nga asawa, sausawa ng bayan. Alam na yan eh. Arak, ti sinango. Yung may nakbat din ang gaya ni tatang. Naglagay ba ma? Hanga makatulong kang gati arak. Ngam ka po ta oras ang tatno uminom ti arak, magiinom ak. Sabi ka, di kasat ko tatang. Naman minsan nakokit po nun ti kunada nga ti tao, ti mga aramin ti bukod tang agasat. Api nga, hamong nga ina mo nga permi no asino dahil ti ang babae. Imposible nga awan nang ibagbaga nga kwa dahil ti ang babae. At damat kayo di mangmangig ko editang, edi arar magpalay suna. Di ti karibal ko, ibagbagada nga, kayat nakadulong nga ramanan. Dahil sada nga seryoso. Makiraman ta ka numen. Makisawsaw da kasta. Nagpeso nga nalapsat. Talaga nga nalapsat. Nalapa na. Makasuligsog tilangana. Mundiak no amok la no anjak among asawa makit munuwayat ti bagi kayat na agad. Panakpakak ba? Ang asawa mo. Ano kito sa wanta? Ay man ba. Nakutkuti na laeng langlangan na laengin. Kanayon ngagbubudo. So nga di adan makabulan ni Junior. Kanayon mo nga awan. Amo kaya din ha. Nganda sa bali nga ng panakpakin nga ko. Bagat sa mga bigbigan nga putot mo na ijisikog na. Insangpot na. Baka may pasngay na. Agayon man inananang mo. Baka pumanaw tumanin. Ito masikog. Sangpot naman to yan. Pagtarak na nakat sa mga taputot. Tatang mo. Ala. Tumahog ka. Tamno may busta na ito. Tingnan tumaturo kayo. Ala, tapimpitas kumapakit din sa among ingkaskasar, inlib-im mo lang kuman. Ba't matlatama ta? Ta sumapol ka sa bali. Urahan kaya kasar, basta makasarak ka, ti babae nga talaga, mangipatig kang ka, mangrespeto kang ka, saan kas ka rin nga eba. Manong nami kastawan ni parang kantsa o kanyak na gini tricycle driver apada. Barelber! Pare, kumusta na ba? Awanin? Nakita-kita kalman siya. Kani, why? Daog ba na nga? Maladaga. Ilakla ko na din niya anak na. Ano? Aman! Katawa ka rin. Sumapulak ka rin pa gumatang ti anak. Nuwanda ka naman sa pulak ang guwatang. Agudua ka nun di bayad na. Nagloko mo na babae. Sa mga putot na dya, tsak putot. Diyan nga rin, darak na kangan. Diyan di balay, takilan. Makayayo, kabibibok. Ngayon putot mo matlang, putot ko na dyan. Kung nga rin nananggat, namin pinsan nga Elmer ko na. Kaya nga rin di mo binagbigla dyan may kadwang anak na. Pagkat ano. 5 titawan ni Junior manunemi tawagan nak ni Nana. Alo nang apay, adda dito ni Eva. Na? Ket masikog. Hanggang katawa loko. Gabuta talaga adda. Adda pa'y kadwa ng ubig. Awan. Di na magngurot ko king kuwanan no. Nang ipanan na di sigog na ket. Timpadap na ka no. Diyak man na mo. Baka idlako na. Apay data. Kit mailiw ka tamat ka ni Junior So nga inuba na ka ni Junior. Ay, jamat anak mo ka talagang mailiw at inana. Kit anang tiranta na pa yun. Pagbaga na nga kanya, yang angaw, diyak mo ang angaw na. Kahit na kanon nagsublikan ka, tagtal na kanon.
Agad no kayat mo, agad mamalimot ka di anak, tapos sapol mo di anak mo, tinana. Anda kayo mo lang nagkunang, anda kayo mat nga inakin lola na. Isumat ko na. Di ka mailew. Minanang met. Pagkadanok pa nga met. Sa nga ide. Diyak mo't pa amo nga talaga kasi kasasaad na. Nakisaw-saw ka met. Ita, di mo kahit makisaw-saw manan. Nanang. Nabayag sa magnasangan nga nakaraman, loko. Tao mo't pinaalam ang sukat na. Nalapsat lata. Pangalal na kami, tilapsat na. Ay, susapo. Tulog ko. Kula pakit ni tatang mong kit. Saksan ko na na. Dinanog kung tatang mo na. Nagawidak manong nemi ti amok ket awanen ni Eva. Naging makigtutak manong nemi idi mailukat ti ridhaw ti isugayam ti nang ilukat ket agayam mo ti bang luna. Eva. Hi. Inururay ka. Pasensya ka na. Sa anak pa yung nagawid. Awano, sa anak pa yung pimano ko na kuma. Nagawid ka dito. Nagawid ak dito. Sobra ka. Sabi ka sila kalabot-buting kanya. Ni Junior, nagkaida kami tayo. Iti makapuot na pangilolanan. Pasare kayat nak pasare saan. Sumarkan. Nangan kan, ito sarang ka. Alam mo to sa anak pa nangan manong nemi nung pinalado. Nagsaro nung amin manong nemi kita duat ngarkila kanyak ti adayo. So nalipatak pa kita nanganin. Sige mangarot, ito sarang nak. Hindi mapana kung di kusina nakigtutak, hindi da makita ka na loktan nga beer. Minom ka. Nakaram ti beer. Ginatang ko. Inururay ko kain ka. Uminom akmen. Uy, matigang ka. Masikog ka. Kakalangin mo di. Uri masikog ka. Uminom akmen lata. Maditi ubing. Maditi arak para iti ubing. Naragrig ko man natin sikog ko. Ako, may pa naragrig nga sikog ko. Uri kahit ko pa naragrig yun. Di maragrig. Mano ka din danak mo. May katlo tayo ito yun. Umuna ni Junior. Sa ledig yung lakok. Ay, yung lakok. Paadap ko ko. Sino ang ready may kadua? Ni Engineer Ruli. Dito nga kita. Sikog mo. Isang empleyado ti bangko. Kapag katawa ka. Okay, matigiti man malalaki na niya. Ada engineer, ada accountant, ano ba? Dapay doktor A. Nalapsat ka kami eh. Talaga makasulisog tilangan. Lagi bibig mo. Naurnos tingipan mo. Imbag man na sa anga ka ngagtupol. Kapag ka magtupulak. Mangmangan ka rin. Agmulumog ako sa dadamat beer. Kasi sa kangaron, api hangag perdak ngipin mo. Kamangmangan kami. Si kamot palat na badasa kakina na. Irritante mo kayo timangan. Katmangmangan. Kanalok tanak pambayat na beer na da. Ado. Hapkes di ginatang ko. Kayam tinam. Sagiin nam ta. Taapin kami na trantam. Baka mayat ka. Bakit mayat ka kadwak ngagsibong. Ay, baya. Asawa nak, di ba? Ag-asawa ta. At dapat karbangan ti sang kong asawa, si kantugid din na asawa. Manong nemi, iti nakatalo akong nga biyeros tuwanan ko na.
Napana ko ni Tibanyo. Napana kang digos. Nakitagtugtugtug. Abay, digosak mayat. Nagdigos ka lang araw din. O may kadigosan, di mo kayat. Di kayat. Kayang tagdigos sa sisya. Oray ka lang tangaw din sila. Oray ka lang tadyayan. Sige. Nod na mauray mo kung naktinakam ko man. Di makadigosak man ang naming nadamatan pagsukatak ito nagtibanyo. Nagsukatak. Napanag iti sila na tatanggin nanan. Tinugtog ko tiritaw. Ninanang tinangilokan. Apay. O pagdigintak dito Tapi kung makita ka to Kumusta ni Junior? Naimas inturog na. Alam mo, nung maturog ta anak mo, tapo ko, agpungan ito kili-kili. Kili-kili? Ora na katado nga pungan ng itad ko. Saan? Tikili-kilik ti pagpunganan na. Ang gusto ni Junior tikili-kili ya. Ano bang lumag? Nitatangaran. Kagurgura na nga rin tapo ko na. Tahapin, kagurgura ng Junior. Agad makadisturbo ka no. At ano, siriring pala ni Junior, tara ko pa naklitatang mo, agad agree ni Junior. Kunan na. Mamang ko dahil ako. Kaya dumakaturogan. Nakit no, masango ni tatang mo, agad anak-arod. Mabalim pa lang ha. Ay, ni tatang mo, tupet ko na. Yan ang maturong nito karuba. Takabay. Padyong yung kahit ko kay Dert asawak. Asawa miso na. Oo, ura ba? Tumigat, papanawin yun. Pamanam ka rin. Yakan na Uncle Silin. Kamu ka na rin dapay lang. Sadya ako na maturong. Kita sa pulan na ka eh. Kaya di bagbaga. Dahil talaga, na makaturong ka itong umakan ni tatang mo. Bibiyang ko na garudyaan yun ni tatang. Mas daw ni Uncle Silin nga kabsat ni tatang manong name dilukat na tirida ko. Pasensya kayo, Uncle, no? Disturbo kayo. Nakasiringak pa lang. Nagbibuya, kiti. Bala. Bold nga tama rin, Uncle. Medyo. Mga alaki ko mga sukat na di anti kita, kayo siya, Uncle. Mangipatulog dito, tikadwayo. Sino? Kayo siya ni Eva? Di asawam. Asawak dati Adda ka no kahit. Adda nga ron. So nga pimanawak sa dyan, kahit da. Na. Uncle, sumalik ako na. Alala, sumalik ka ron. Ang ganda. Dada ni Malpas ni Boyboyak. Bold nga. Pero di Boyboy nyo Alam ni Uncle. Hirap rabing ko ito minum Minum ka. Hindi ka talubira kita Kita tuloy mo ito birmit din naman. Alamang nga ron. Bayat man na buya. Hindi buyahin nyo. Ay, pagtuladam na. Nagbuya ka na ito pagtuladam. Aumot pang usarak. Hindi ba? Islakalamat maar-arit manong kabayating namin inumak kitag biboya kang kin Uncle Silin. Tumangga na nakarod. Siyempre, makabuya ka nga. Agora kay Uncle. Ana, mapano mo latagawin? Ay, nakitala sa bagay. Nagita ito pa GRO. Mabalin lata. Anong tulagit ni bakit mo? Unang, manula ang atang tinaglabas kang kuwana. Tinambagaya. Dadi sigug na idi. Ni kanong engineer Rolly. Dok sa mga opisina ko ti bangko data akin ama na ito sigug na ita. Hindi mo pa mo baka no pagrarapitan na paggagandanan ti mano. Ada nga nakakasta ka babae na ta, Uncle. Kadanda. Kasta ka rin ni Eva. Ado dita.
Ato dito at madamdamag nga, dalawang asawan tayo babae, la. Sapol na pala sa balay. Nakapoy ka siguro. Ako mo di baga nakapoy akang kili. Yung tsak laing, maitid, talaga kayat na. Mabambano ka na, siyempre. Sa bagay, gusto ka. Ori ka sa numati, aram mo na mabano ka, dapat ipang mo aron. Dapat ako mamagit na sangkag bambano. Datalat ubram. Bang panakpaklat at asawa mo. So, ay mababanog ka malagit na nangarod. Okay. Nagawid ako sa. Nagawid ka. Ilain ka. Na anay ko manong naming nga inom nga beer tininom ko, tatalo itay sa na dyan talo. Medyo agdiwertiwerak manong naming. Ano pa nagsubli dito balay. Tinugtog ko ata. Yung mainlaki tayo ni Nanang. Nanang! Nang! Madamdama pa, linuktan ng tirida. Nagsubli ka pa lang. Mapanunod ko, Nanang. Asawak na ito, di babalik ang lata. Sino? Di Eba. Dapat yun Eba, warin. Ano yan? Ano na Eba? Ito awang sapulin na ka, ito di na ka masapulan and tinawagan na kan sapay. Yung batid cellphone ko, naka-silent. Kahit, nakamakanta ka na. At sa baling ang tinawagan na. Ito ko ano, inako nanang, kunana. Napan na ka. Katin, sinipsiputan mi kinitatag mo. At nga mag-uray nga kotse diya kalsada. At tinawagan na may nangalaking kuwana. Po, ito klase na babae, tigas na. Aming nga nga nagawid ka, mahit kumatarik nam. Mayat at pinagbuyanak na ang kilsilinti bold. Nagloko ka. Numanin kumusta ang dak marong name hindi kadipatak at tricycle driver. Kumusta ka, Elmer? Stoy. Lumaklakay latag, laklakay ka na baro ko namin kumangin. Nagkasar kami at idikin ni Eman. Idikat kahit nasawan nga dasawam. Dasawak, ang dami putot ko. Dakilay ni Junior. Yan. Kaya namin lang ang dami pagsanggirak din ito nung dumtang panawin. Hindi ka karot mga alat sukat ni Eva. Papaamon, mamuntay nga kun. Kahit kumusta nga itan ni Eva? Ang damag ko kinuhanan. Nakay nga, makikita yun? Kaano na din nakita mo nga masikog? Ita masikog man eh. Baka sikog na pala. Idihaan eh. Sabali man na nga sikog na. Bakit ipanan ng ordanak na? Hindi ito nandiyan ka mo po ya. Tila masasarakam ngamin Elmer. Tagpata mo kas dyan. Imbaga, tasaan ko na kayat. Kilimbag lagi din tatalagang adamit lang putot ko kayong kuwana. Na iso itiya, adakan niya ni Junior. Manong nimi dagdagan dagdatatang kininanang ang mga alaka kong sukat ni Eva. Nga maumot manong nimi ti masaraka. Talaga kayat kumita. Nangaroon na kita talaga dakkelin ni Junior manong. Dan adan iti higher grade. Kinapudno na iti duwang adject manong nimi nga babae. Kat nag-aasawa damaten. Isong still masyak kan anak ko nga ni Junior. Nga isod na kami tinabatbati ti sidong datatang kininanang. Dadagiti duwang adjek nga duwa babae manong nemi nga kaamsat ko. Nag-aasawa damaten. Adamaten bukod da nga pamilya. Adam bukod da nga balay. Magkandi manong nemi ti pa nagbabawik. Iti nang kaasawa kini Eva. Tadem bati na
napakaragraksakan unay, datatang kininanang, kastamat ang kaniyak, kabuta consistent, manong nemi, nga adalat ta unor, adalat ta pamadayo, manong nemi, nawawatin ni Junior, tunggal agrikap iti klase. Nalaing, imalaking ka kung nada kanyak, manong nemi nga mahanak mo ito nga nalaing. Iso siguro, imala, kiniinana. Dito lang nga, kung nani tatang. Dito lang ba't anong umalan tumat ti inana dito eh. Hinto nagbaro. Baka ubunan ng tumat di babae. Umunan kit gwapo. Nakas kini iba ka inana. Ubunan ng di lalaki. Kumusta nga tama itan ni Eva? Kasi nga tapil at lapsat na. Manon nga tawan. Kat na siguro tatangan kita umatan ti lapsat na. Kapag duyusan di lalaki. Ay, kahit mo ka makita. Hanga siya ti mayat ka makakita kayong kuwana. Pasari sa lutsudin mo ka ni Junior. Nandiyak tulaan mo manong namin nantun ka ano manan ngagpakita bigla ni Eva. Kaya't kumit ka din nagpakita manong namin para ni Junior. Taorin ang adda ni Nana, nga lula na, nga bilang na nga ina, ngam sa bali lang itipod nung ina. Nandiyak tulaan mo manong namin nantun ka anong tumanan nga bigla ngagpakita isuna. Kanjak man masigurado manong naimi, no papadasak tupay ti agayat manen, no saan tupay nga nalado ti amin. Yung nadaduma, kaslasaan ko na kayat, ibukbuk ko lata namin panahon ko para kini Junior, nang runa kit talaga itultuloy na tagbasa, tumakdakkel matigastos na. Kahit ko paggraduarin ti kolehe ti anak ko mano, tayo suwa talaga't pakalaglagi pa, nakaslay di kalman laing ti amin. Dahil nga ron ti pagkasalita, kadagyaman naglaunay, manong naimi ti anos mo, nga nangibasa. At sabi ko manong nemi, tanda na kita nakarelate, ito yung pakasalitaan. Ayan. Sabi ko tanda na ibating nga adal, balaag, kan pagsarmingan di biyag, kada kinipadag kan dumungeg kan nagbuya. More power to your program, anong and Cadmus. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Elmer. Thank you, Kenka Elmer. Iting ka pa nagsurat. Thank you man kada kita nagbuya.